Hello guys, this is Sarger from Ganda Extreme. Today guys, mag-unboxing po tayo ng panibagong color guys ng Y11. Ito po yung Skyline Blue. Tignan natin kung maganda siya. Hindi natin patatagalin yung video na to. Bubuksan na po natin siya agad. Para po makita natin yung kung maganda ba yung kulay niya. Ang SRP po ngayon guys ng Vivo Y11 is nagkakalaga po siya ng 6,490 sa mall. Ito lang po yung cellphone na nagtaas guys, dahil siguro sa in-demand siya, dahil dati lang po siyang 5,990, pero ngayon guys nagtaas po siya ng 500. Ito. Meron pa rin siyang kasamang jelly case guys, saka yung ejector pin nya, katulad ng mga dating kulay nya na package din. Charger to, micro USB na charger, hindi pa po siya naka type C. Tingnan natin yung phone guys kung maganda siya. Buksan ko lang siya. Ang quick specs po ng Y11 guys is meron siyang Snapdragon 439 kung di ako nagkakamali. Kung mali ako guys, comment nyo lang po sa baba, dahil hindi ko na maalala yung specs niya. At meron siyang 3GB at 32GB na storage, saka 5,000 mAh battery. Ito kulay niya guys, tingnan natin. Ngayon ko pa rin siya titingnan din. Yan, napaka-reflective niya guys. Pero ang ganda ng kulay niya. Yan, hindi siya makuha ng camera ko guys, dahil nakala niya salamin siya. Napaka-reflective po niya. Ganda ng kulay niya guys. I think nagtatanong ako dito guys sa mga mall, limited lang siya. Kaya nung makakita ko ng kulay na to, in-order ko siya agad. At ito na po siya, kararating lang po niya. Yan. At yung chrome po niya is silver. Yan. Silver po siya na plastic. Medyo gasgasin yung ganito guys, madali mag-fade yung ganitong kulay. Yan, ito po yung Skyline Blue na bagong kulay po ng Y11. Sa mga hindi pa po dyan nakakabili ng Y11 guys, maganda yung kulay na to compared sa red tsaka yung color blue. Yan. Decent din naman yung specs niya guys, hindi rin naman to kapangitan katulad ng ibang mga phone ngayon na ganito rin yung halaga, like ng Y6P, na hindi ko siya mai-recommend guys dahil wala siyang Google, saka mababa po yung processor niya. Set up lang natin siya. Nag-gaming test din ako nito guys. Lagay ko na lang po sa description yung ano niya, link, dahil maganda rin naman yung performance niya. Hindi rin masama sa ganitong presyo. Nakakaano lang guys dahil nagmahal po siya ng 1,000, ay ng 500. Yan. Ito po ulit yung Skyline Blue guys. Maganda siya guys. Kung may re-recommend ko siya guys sa ganitong presyo, kung pan kayo ng Vivo, I think okay naman siya. Sa appearance niya maganda siya. Pero sa specs guys, mas may re-recommend ko sa inyo yung Realme 5i. Dahil mas maganda yung performance niya. Same price po sila ng 3GB, 32GB sa ganitong version. Ganitong presyo din. Yan yun lang guys yung aking quick na unboxing ng Vivo Y11 na bago niyang kulay. Yung Skyline Blue. Yan. Yan po yung bago niyang kulay. Wala na ako ng mga luma niyang kulay guys, kaya hindi ko na siya may compare. Kaya yun lang guys. Thank you for watching.